Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Pag-aralan natin ngayon ang pagmumultiply ng decimals. So, 4.6 times 7. Kung paano tayo magsulat ng multiplication ng whole numbers, ganun din natin sinusulat ang decimal. Okay, so umpisahan na natin. 6 times 7 is 42. Kung papansin nyo yung buong 42, hindi ko nilagay sa baba. Kasi dapat yung unang digit kinikerry natin. Next, 4 times 7 is 28. May 4 na nakakerry, so i-add natin yon. So, 28 plus 4 is 32. Okay. So, ano yung pinagkaiba niya sa whole number? Dito, pag multiply tayo ng decimal, pinibigyan pansin natin kung ilan yung digits na nasa right ng decimal point. Isa lang sa example na to. Kung isa lang ang nasa right ng decimal point, ibig sabihin, sa sagot natin, ilalagay natin yung decimal point sa pwesto na meron lang isang digit na nasa right niya. Okay, so our answer is 32.2. Next, 2.34 times 1.2. So, isulat ulit natin siya sa kung paano natin sinusulat yung multiplication ng whole numbers. So, 2.34 times 1.2. Next, 4 times 2 is 8. 3 times 2 is 6. 2 times 2 is 4. Okay? So, ulitin ko, ito yung una, pangalawa, pangatlo. Doon natin nakuha yung mga sagot na yun. Next tayo. Dito na tayo sa pangalawang digit natin. So, iuusog lang din natin yung sagot natin sa ilalim. So, 4 times 1 is 4. And then, 3 times 1 is 3. Next, 2 times 1 is 2. Yan. And then, proceed to addition. So, 8. 6 plus 4 is 0. 10. 1 plus 4 plus 3 is 8. And then, bring down 2. Ngayon, bilangin ulit natin yung digits na makikita sa right ng decimal point. Alin yung mga yon? Ito, 1, 2, 3. 3. So, ibig sabihin, dapat sa sagot natin, 3 rin yung nasa right ng decimal point. So, 1, 2, 3. In short, dapat yung decimal point natin makikita dito. Okay? So, our answer is 2.808. Next, 13.75 times 5.5. Okay, unahin natin to. 5 times 5 is 25. Next, 7 times 5 is 35. Dami nakakarry, so plus 2, 37. Next, ito na tayo. 3 times 5 is 15, plus 3 is 18. Next, 5 times 1 is 5, plus 1 is 6. Okay, so tapos na tayo sa ating unang digit. Next na tayo. 5 times 5 is 25. Next, 7 times 5 is 35, plus 2 is 37. Next, 3 times 5 is 15, plus 3 is 18. Next, 1 times 5 is 5 plus 1 is 6. So, dahil parehas kasing 5 yung minultiply natin, parehas lang sila ng sagot dito. And then, proceed to addition. So, bring down 5, 12, 16, 15, and 7. Okay. So, ganun pa rin yung gagawin natin kung ano yung ginawa natin kanina. Bilangin natin ilan yung digits na makikita sa right ng decimal point. So, ito ay 1, 2, 3. So, sagot natin 1, 2, 3, tuldok. Okay? So, our final answer is 75.625. Let's have our last example. 3.77 times 2.8. Okay. So, 7 times 8 is 56. Ito na tayo ulit. 7 times 8 is 56 plus 5 is 61. Next,
8 times 3 is 24, plus 6 is 30. And then, next na tayo. Burahin natin itong mga to. 7 times 2 is 14. Inusugulit natin yung sagot natin kasi pangalawa na tayo. Carry 1. 7 times 2 is 14, plus 1 is 15. Next. 3 times 2 is 6, plus 1 is 7. And then, proceed to addition. So, 6, 5, 5, 3 plus 7 is 10. Next, bilangin ulit natin ilan ang nasa right ng decimal point. 1, 2, 3. 1, 2, 3, tuldok. Okay, so our final answer is 10.556. Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.